What's up mga kaburukdoy? Good morning, good morning. Naka full battle gear tayo ngayon. Saturday morning. Kasi lalabas tayo. May blizzard. Tingnan natin sa labas mga kaburukdoy. Yan. Suot muna tayo gloves. Yun. Oh my goodness. Sakit. Parang may kasamang ulan. Yun mga kaburukdoy. Kita niyo ba? Papaliwanagin natin konti. Yan.